welcome back to my vlog, to my channel pala. Good afternoon nga. Good afternoon, guys. It's Saturday here in Edmonton. Of course, linis-linis. So, ni-ready ko na yung aking mga tutupiin kasi naglaba tayo, guys. Naka-makeup tayo in fairness kahit nandito sa bahay kasi pumunta kami, guys. Charot, pinakita talaga makeup. Pumunta kami kanina sa Edmonton Fingerprinting Chuvanes Equas kasi napapicture kami ulit para sa aming permanent residency. Hopefully, guys, matapos na talaga yung paghihintay namin, maging PR na kami dito sa Canada. So, update sa ating PR application, parang nasa P1 na kami. So, hiningi na sa amin yung eye color, yung height, some other details na kailangan for, I think, for permanent residency. So, update sa tracker ko, before, wala pa siyang parang confirmation of permanent residency. But now, chinek ko mga alas 2 weeks ata yon. Meron na siyang confirmation date, guys, which is exactly the same ng expiry ng aming medical. So, sabi na aking friend, si Ching. Hi, Ching, if you're watching. Si Ching Flores, sabi niya, pag meron na yon, meaning talaga parang malapit na tayo ma-approve, guys. Thank you, Lord. Maraming pinagdaanan, maraming problema. Meron pa naman ang problema right now. But still grateful sa ating Panginoon that we surpassed that. At patuloy na sinisurpass yung mga problema sa dito. Kasi nga, if you're a Christian, there will be many problems. You will stumble a lot. But the Lord will make you victorious sa mga ganon. So, thank you, Lord. Yun nga, guys. Medyo pumayat tayo. Napapayat talaga tayo, guys. Pero, marami din akong, kasi summer na, ay spring pa pala. Marami din akong mga, kagid. Yay! Kagid! So, naglalaban lang tayo. And after this, gamit ko yung yung micro SD card ng aming drone kasi hindi naman na ginagamit, guys. So, ito, bumili ako ng SD card sa Temu. Ano pa naman siya? 128 gigabytes. Kaso lang, hindi siya dito sa ating camera. So, chinek ko yung yung SD card ng ating drone. So, okay naman. Kasi, I'm currently still editing and ine-export ko pa siya. So, sa pag nasa laptop ko siya ine-export, sobrang bagal talaga, guys. And then, kaya wala, sa mga vlog ko, before maraming mga kung anek-anek, yung mga stickers, yung mga sounds, hindi ko na nagagawa, guys, dyan sa laptop ko kasi nga, ang hirap, tapos nagla-lag pa. I'm planning to buy Apple na laptop, pero hindi mo na ngayon kasi nagagamit ko pa naman yung laptop. Pero pag bumigay na yan, guys, bibigay na rin tayo sa gastos. So, yeah, later, let's clean the house. And sa June 25, lalayas na kami dito pala. So tayo, may bagong house. Hayo! It's currently 7:49. Ice cream muna tayo, guys. Ice cream muna tayo. Nakatulog ako, guys. After kong So, 7:49, may araw pa. Kasi pa-summer na. Ayan. Agoy. Good morning, guys. Andito kami walking. Yan yung aming apartment, oh. Yan ang aming apartment. May mga bulaklak pala dyan, guys, na magaganda. Gwapo, no? Yan, walking muna kami. Tapos mag-breakfast kami doon sa may diner. Na ilang minutes lang dito. Walking lang tayo, guys. Free and walking. Free exercise. Tumakbo na si Falcom. Mamadali si Falcom. Shadow. Pag shadow ba? So from this view, makita natin yung high level bridge dito, guys. At saka ang Walterdale Bridge. Ayan. Dito na tayo. Ilang ulit na tayo dito, guys. Ay.
Ako man na to breakfast. Ay, mo sa maglakaw pa ta or mag-breakfast ata. Ano ko lang, kaunahan ito breakfast. Ato ta dito pa tong sa Alberta grounds, ha? The view of the high level bridge. Diyan guys, oh. Pwede mag-ano dyan. Mag-ano sa... Tapos yung Walterdale Bridge. Ayan. Ganda. Ay, si jogging si auntie. Ang puting-puti si auntie. Nakagluta si auntie, oh. Madami nag-ano guys, oh. Lagi nag-walking kasi magandang araw. Kahit na mahangin. Mayroon yung tatabos, oh? Ha? Ini ba? Bird kinabay? Ano lang, dire? Tigan. Ay, tatong destination. Nagito mo sa ta. Ito! Kuan magatan. Oo, ikay ba? Ito. Ayan yung mga building dito guys. So, mga apartments or condos. Taas. Yan. So, doon tayo. Mamaya magdi-dinner. May diner dyan. Ay, dinner, breakfast. Punta muna tayo dito. Sa Alberta. So, punta tayo ng Alberta. Grounds. Yung capital. Capitolio. Ang dami na nagbabike. Nag-jogging. Kasi mas maganda oras. Oo. Maganda ang panahon ngayon. So, dito lang tayo daan, guys. Safe dito sa Canada kasi may mga daang ano do. May mga daan talaga for mag-walking. Nakita mo na yung downtown dyan. Doon tayo nag-work. Ano yun ang bridge? Like a bridge over traveled water. Yay. Si uncle, oh. Jogging lang si uncles. Oh, dito lang natin, ano lang natin dun guys. May isa Starbucks din doon sa unahan. So baka sa Starbucks na tayo kakain ng breakfast. Sige lang. Una lang. Ganda, di ba? Boss, pa-picture ta. First time ko ditong dumaan na nag-walk. Usually ito yung daanan ko talaga pag nagda-drive galing work or galing kinaroksan. Dito yung ano. Tignan nyo guys, ang ganda. From here, kita mo yung Walterdale. Boss, picture lang na ka diri, oh. Diri ba? Time mo? First time ko. First time ko dito, guys. Nakakalula. Drag ka lang, calls. Walking lang ako. Hindi ako mag-jog. Yan. Diyan yung Walterdale sa kabila, oh. Walterdale Bridge. Laging lang si Angka, oh. Ang ganda pala ng bridge na to. First time ko dito ba? Nakakatakot na kasi mahangin. Yan yung downtown. Hadlok mo din yung mga sakyanan ng muda. Morning! Happy Sunday! Walking na tayo guys. Walking down the Rinder Bed. Konting pa jog din para ma-burn yung ating mga taba. Oh, may nag-jet ski na guys. Oh. Jet skiing. Walterdale Bridge, the famous bridge in Edmonton.
Tapos dun, oh, ang river. Sa Capitol Grounds. Wow, ganda. Ganda pala dito, guys. Hindi naman na. Boss, wala ka na sa Korea, oh. Wala ka na nga part, oh. Wala ka na sa Korea. The first time ko dito, na part, nakapunta na ako sa unahan, pero dito. Kuha pa man, dire. Ay, pa ako kita. Overlooking pa dyan, oh. Wow, picture to the bridge. Video lang din. Mag-istorya, boss, na. Dito kami sa Capitol Grounds ng Alberta. First time namin dito sa may part na to. Ang ganda pala dito, guys. Wow. Ito parang Korean, no? Korean. Lingkod ka dali, boss. Lingkod sa. Sa mag-istorya ka. Welcome to the Capitol Grounds of Alberta. First time namin dito, guys. Ang ganda pala dito. And dito pala is, ano lang, parang nasa Korean vibe. Charot, parang nakapunta na ng Korea. So, andyan may mga statue, monuments. Abraham Lincoln statue. Si Abraham pala yan. Naka-carpenter. Carpenter? Sino yung statue na yan? Sinsa na? Sinsa kakul? Perseverance. Donald Alexander Smith. Governor of the Hobson's Bay Company. President of the Bank of Montreal. Uy. Nice. Punta muna tayo guys. Tignan natin kung CR ba to. Kung CR to, magsi-CR tayo. CR ba to? Yun guys. Ang ganda pala dito. Tapos may $2 pag na statue guys. So nakita nyo yan. This one is a washroom. No public washrooms. Bowling club. Bowling club pala. Starbucks na lang. Sige. Go. Yun sa vet na. Ito, para may mga flowers. Oh, ang ganda. Pwede ka. Mura man di kaning nasa salida nga. Katong, ha? Sige. Martial arts guys, oh. Diyan, wala na kasi dyan. Ay, Mama Goose. Ang ganda pala dito. In fairness, may mga ano pa, oh. First time ko sa stairs. Boss, basing gusto ka, tabangan sila. Dito, oh. Roar. Okay, personal. Ito yung Capitol Ground. Capital ng Alberta. Ito, dire. Ay, may tubig pala dito. Ay, dire ba yung magpaligo ang mga bata usahay? Pwede na, dire. Saka? Saka ta? Gusto ka paliguan ka? Sige. Sus na, din yung gwapo nga libre ng view, guys. First time namin dito. In our 5 years na ba? 5 years na ta? Canada? Hindi, 4.5 years. Jogging ka lang dyan. Starbucks na ta, ha? Tabok patagamay. Ay. Kahingal, ha? Kanan. Kahingal ko ba? Basta. Ay, ang ganda nito. Ano to?
Ay, ganda mo. Memorial Garden. Mura naman nasa Victoria, BC, boss. Katuwa-tuwa na to. Pero mas gwapo lang to siya, gyud. Dapat siya. Sige, boss. What's that? The dome. Ay, tingnan, tumingin ako, guys. Hindi nadapa tayo. What's in there? Please use the north side entrance door. Sorry for the... Suryanan ba? Dili ko ni. Kaning... Agianan gyapon. Tara na. Suryanan lagi na basement. Nayan sa? May basement sila doon. Na? Klaro man, no? So, andito pa rin kami explore yung paligid ng Alberta capital. Papunta kaming Starbucks. Malapit lang dito naman. Pinadaanan ko kasi yan lagi. Hopefully open. Open naman siguro. Paniyo na to sila ako. Andre ba yung mama dere? Dere oh. Wapo na kayo na sila paningin. Canada ba? Oo. Ay, Canada. Canada. Wow, Canada. Canada, wow, Canada. Dito, diha galigo ang mga bata, boss. Tatan na sam-sam. Diyan, guys, may mga naliligo diyang bata. Pwede lang liguan. Woody Woodpecker sa ground, guys. Oh. Nilagalan? Oh. Teka. Kita kasi duli ka ba? Ayun, Duli lang. paakon pa lang ko. Wait, Woody Woodpecker. Ay, lumipad na siya. Ay, oh my goodness, hinabol. Caught in the act ang crow. Ba't hindi akin ni Crow? Oh, ang massacre. Gimassacre ang kuan. Dito ta para at least. Ah, pura yung slashin niya dire boss ba? Ay, sus, bisa pa magtagan-tagan sila. Yung mga gina silang kuanan, boss. Okay ka naman tag. Dirita ha, pag sabat, kung ano, ligid-ligid, lagad-lagad. Kita na ba boss? Ginawa. Si Piper, diri may gwapo. Tawon, ay. Si Dudong, nag-stay strong si Dudong ba? Stay strong si Dudong. So, dito dumadaan yung bus ko papuntang pauwi ng bahay at papuntang work. Ito naman yung ano tawag dito? Legislator Building. Yan, ito yung Legislator Building ng Alberta. Yan, Legislator Building yan ng Alberta. Ulit-ulit, yay! So, sa aking mga subscriber, kung gusto nyo pumunta dito sa Edmonton, huwag na kayo mag-student. Kasi wala nang either mag-permanent residency na lang kayo. Come on! Hurry up! We're almost on the Starbucks. Yung WCB building. So, ang WCB is para sa mga... Pag aksidente ka as an employee, Ito, nakatanggap ng WCB. Sige, explain mo ano. aksidente ka as employee, sila ang magbabayad kasi kasama yan sa deductions sa paycheck mo every weekly. And then hindi company yan, ano yan, parang insurance ng government para sa iyo. So nakatanggap siya, guys, ng check from WCB nung na-injured siya. So dito sa Canada, may matatanggap ka talaga na pera pag ganyan. So, although, of course, hindi 100% ng sweldo mo, yan pa rin sa Pilipinas, may ganyan sa Pilipinas, di ba? Nakatanggap ako lang siguro kasi hindi ko mag-rest ng 3 days kasi yung ankle ko masakit. So, may sweldo rin ako na 3 days. Uncle? Ankle. Uncle? 3 days din yung sweldo ko noon. Kung magkano yung per hour ko doon sa... hindi, naka 260 na tanggap ko pala noon. Check yan eh. Check din pa. 260 for 3 days. $260. Saan ka pa? Okay, so Starbucks na kami. Starbucks coffee na kami, guys. Nandito na kami sa downtown talaga. Yan.
Hintay lang kami na mag-go. Go din. Dirita! Dali, ano na. Dali. Kalawit sa imo ha. Sa kuyahan. Tabok na. Yan, Starbucks sa labas. Labas tayo? Yes. Or sa... Pwede ko sunod. sunod lang. Ayan. Ito yung surrounding Pwede ba sa areas. Starbucks muna tayo. Order muna tayo ng coffee at makakain. Franchise. So, dito kami sa Starbucks. Coffee muna tayo, guys. So, meron akong caramel macchiato at meron kang, ano sa'yo? Cappuccino. Just cappuccino. Kaya makapagkape rin kami, guys. And then, meron kami 4 maple mini pancakes and spinach. Ano na? Spinach. Pita. Whatever. Literal na mini pala na yun. Mini maple. Pero masarap. Hold on. $2 simple. Sila? $2. Ano mo sitaw? Hindi na ba tayong ketchup? Hindi? Kaya ito nga tayo. Told you. Lagyan sa kape. Puta. Naka? Pero. Last bite. Oh, gimana yan? Last bite lang. Ako. Right. Magbulalo pa ako. Basta sila dito, basta po ako ito. Ha? Sino ka? Bakit? Ano? Tissue? Tissue? Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you sa magandang araw, sa buhay, sa blessings. Provision. Buhay namin. And everything. Non-stop. Maraming salamat sa ating Safety. Panginoon for everything. Thank you, Lord. Sa noon, sus. Hindi kami nagsa-Starbucks kahit anong kape, guys. Kasi Mahal. check namin yung kahit $2 pa yun, guys. Ang sakit na sa ano namin noon. Parang naano kami. Pero by God's grace and God's mercy,
and provision. He provided everything. Thank you, Lord. Queen Elizabeth Building. Second birth. This stone was laid by the Honorable George Prodham, Minister of Mines and Technical Surveys, on the 7th day of May. And so iba naman dito yung way. So Walterdale Bridge tayo. Dyan lang yung ating apartment. So ano lang tayo, daan lang tayo sa bridge, and then may papuntang pa ano dyan. Alam, without a map, alam ko na to. Charot! Yan yung mga opisina ng mga nag-work. That's a quick. Ano gudwa? Na, uy. Wala ba rin? Ano to? Paano amang good? Not that one, this one. This. Ano na, makape. Busog na kayo ko. Ha? Gani. High level ba ito? Parang high level oh. Gabi nga pagkabutang no. Sa Pinas bago pa ganit i-open mo ano namatay na yung bridge kato ni collapse na. Ako na yung overdose. Ito. Ato naman na. Yes, I know. Pila pa di ka kilometer siguro mga kuan digital na watch. Guys, Kita ba natin? pauwi na kami. So in total, ilang kilometers? 7. Estimated 7 kilometers yung nilakad namin today. So inikot namin guys ang Walterdale at saka ay yung high level bridge. Tapos ito na downtown. So if kung bago kayo dito sa Edmonton, malamang dito kayo ano ng mga kapamilya nyo. Yan. So hopefully God's grace, ma-invite namin yung mga pamilya namin dito pag ma-PR na kami.
estimate naman yung Ryan. Pagod na ako guys. Yung mga walang exercise kasi. Ito, okay lang to kasi nag-ano to eh. Araw-araw gym to eh. Ako wala. Mahina ako sa ganito. Hinihingal na ako guys. Kanina pa. Walang water. Yan doon dapat nating bilhin pala sa Amazon. Ng bag nga na water. Lapit na. Ganda oh. Kasurrender na ako kauban dyan. Wala na eh. Gamay na lang gulang. Lime. Kata ganun pag-alit ko. Gwapo oh. Lime sana kami guys, pero wag na lang. Tisin namin to. Ikaw rami, ikaw. For the views. For the vlog. Please subscribe! Kata ganun pag-alit ko. Dagan di oh. Hey! For the love of vlog. Jamesy na sa buso. Sabi ni Jamesy, pasikat na gini sa to awa. Oh my goodness! Boss! I need your help. Oh, yun na boss na ito. Ay, abi ko. Oh my gosh. Ito yung ano natin guys. Push, push, push. Push tayo. Oh my gosh. Boss, ay kagbiyay kayo. Wait. Oh my God. Ito yung mga ayaw ko guys, yung mga stairs. Nakakahingal. Push, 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 kiray. Push, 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 ki. Push. Push, ki, kay. Happy Mother's Day to my mom, to my mom-in-law, and to my mom. Hindi ko na kaya. Pero, oh my God. Para sa vlog, umiyak ka na. Dahil sa inyo guys, mag-subscribe kayo. Almost there. Pero di ka maniwang ala. Boss? Oh. Siya di maniwang. Yes! Goodness. Oh my goodness. At bahay na. Yan yun ang bahay. Okay guys, that ends our vlog for today. Thank you so much for watching. Hope to see you in my next vlog. Please like and subscribe. Bye bye.